Basa sa medical legal ay hindi pagkalunod ang sanhi ng kanyang pagpanaw. Dahil lumabas sa autopsy na ilang oras naghirap ang kapatid ko bago siya tuluyang binawian ng buhay. Itago na lang natin siya sa pangalang Luisa. Lima silang magkakapatid at labing apat na taon siya nung umalis ang kanyang mama para magtrabaho sa abroad. Kaya buong akala ni Luisa ay perpekto ang kanilang pamilya kahit kulang na sila pero nagkamali pala siya. Habang naghihirap ang mama niya sa ibang bansa ay nagpapakasasa naman ang tatay niya sa pag-inom ng alak at pagsusugal. Kahit ipadala pa ng mama niya, ang buo nitong sahod ay kinakapos pa rin sila dahil hindi naman daw sila binibigyan ng pera ng kanyang papa. Kaya sa tuwing nangangailangan si Luisa para maipang project sa eskwela ay lumalapit siya sa kanyang lola na nanay ng mama niya. At nang dahil sa ginagawa ng kanyang papa ay nagdesisyon na ang mama niya na makipaghiwalay na sa kanyang papa pero dahil hindi pa ganun kamatured si Luisa ay siya mismo ang naghikayat sa mama niya na ayusin ang kanilang pamilya. Nang makauwi ang mama ni Luisa galing ng ibang bansa ay nag-usap ulit ang kanilang mga magulang ng masinsinan at nagkaayos ulit ang kanilang pamilya. Pagkatapos n'on ay nagpasya ulit na mag-abroad ang mama ni Louisa dahil naging maayos naman ang papa nila. Nakapagpundar sila ng bahay na medyo may kalakihan na sakto para sa kanilang pamilya. Pero hindi nagtagal ay bumalik na naman sa pagbibisyo ang kanyang papa kaya nagdesisyon ulit ng nanay niya na tapusin na talaga ang relasyon nilang dalawang mag-asawa. 16 years old na si Louisa noong mga panahon na yon kaya alam niya na kaya niya nang intindihin ang bawat sitwasyon. At hindi lang bisyo ang naging dahilan ng paghihiwalay ng kanyang mga magulang kundi inuudyo kandi ng mga kamag-anak ng tatay niya ang papa niya na may ibang lalaki daw ang kanyang mama. Noon pa man ay masama na talaga ang ugali ng mga kapatid ng tatay ni Luisa may mga pagkakataon na binibigyan sila ng mga pagkain na panis na. Kaya bilang ate ay hindi niya hinahaya ang kainin ng mga kapatid niya ang binibigay sa kanilang mga pagkain. Dahil tatlo na lang sila magkakapatid na kasama ng kanyang papa at yung dalawa ay nasa poder ng kanyang lola. Hindi niya naman magawang iwanan ng dalawa niyang kapatid na bunso dahil pareho silang babae. Nag-aalala si Luisa na baka may mangyari sa mga kapatid niya. 19 years old na si Luisa nang mapadalas ang pananakit sa kanya ng kanyang papa kaya nagdesisyon na siya na lipat na sa bahay ng kanyang lola. Malapit lang naman doon ang bahay ng kanyang papa kaya ang ginagawa ni Louisa ay araw-araw niyang pinupuntahan ng dalawa niyang kapatid sa tuwing wala ang kanyang papa. Hanggang sa dumating ang isang gabi na hindi makakalimutan ng buong ang ni Louisa. Nagkaroon ng kasiyahan noon sa kanilang barangay at hindi naman nakikinood si Louisa kaya nakiusap ang kanyang tito na tulungan niya daw ang kanyang asawa sa pagbebenta ng street food. Pagkatapos niyang tumulong sa pagtitinda ay pumunta muna siya sa bahay mismo nila para kuhanin ang kanyang cellphone. Naabutan niyang walang tao sa kanilang bahay kaya umuwi na rin si Luisa sa bahay ng kanyang lola nang dahil sa sobrang pagod. Hanggang sa biglang dumating ang isa niyang kapatid na nasa poder ng kanyang papa at isinisigaw ang pangalan ng kanilang bunso. Kaya dali-dali silang bumalik sa bahay ng kanyang papa para siguraduhin kung nawawala ba talaga ang kapatid niyang bunso. At tama nga ang sinabi ng kanyang isang kapatid na nawawala ang kapatid niyang bunso pati na rin ang kanilang papa ay wala. Pasado alas 12 na noon ng hating gabi at nagkakatok sila sa mga pintuan ng kanilang kapitbahay at nagbabaka sakali na nakitulog ang kapatid nilang bunso so o kaya ay nakikipaglaro, bumalik sila sa kanilang bahay at nakita ni Luisa na nandun na ang kanyang papa pero wala pa rin ang bunso niyang kapatid. Pilit nilang nang ginigising ang kanilang papa pero hindi ito magising nan dahil sa sobrang kalasingan. Hanggang sa hindi na nila alam kung saan pa hahanapin ang kanyang kapatid dahil halos nalibot na nila ang buo nilang barangay. Kaya sinubukan ni Luisa na magchat pa sa iba niyang kakilala at mga kaibigan ng kapatid niya at iisa lang ang natatanggap niyang sagot na walang kahit isa ang nakakita sa kapatid niya kaya dito na sila nagsimulang kabahan. Sa ito ay binulahaw na ni Luisa ang kanyang papa sa pagkakatulog at bumalikwas naman ito ng pagkakahiga at kinuha ang susi ng motor at nagdrive drive ng sobrang bilis papunta ng presinto. Inabot na sila ng alas 5 ng umaga sa paghahanap sa kanyang kapatid kaya umidlip muna sila sandali bago magpatuloy sa paghahanap. Araw noon ang kapistahan sa kanilang barangay kaya imbis na masasayang ngiti ang bumungad sa kanila ay puro sila dismayado. Umiiyak na mga kabarangay niya ang nakasalamuha ni Luisa dahil ito na ang araw na nakita ang bangkay ng kapatid niya na palutang-lutang na lang sa dagat. At base sa medico legal ay hindi pagkalunod ang sanhi ng pagpanaw ng kapatid ko kundi pang momolestya at sinadya pong tapusin ang kanyang buhay. At hindi basta-basta ang kanya pinagdaanan dahil lumabas sa autopsy na ilang oras naghirap ang kapatid ko bago siya tuluyang binawian ng buhay. Hindi ko na iisa-isahin ang detalya dahil baka hindi nyo masikmura dahil karumal-dumal po ang sinapit ng bunso namin. Sa edad niyang siyam na taon ay pinagkaitan siya ng buhay at ang pinakamasakit pa dito ay napag-alaman namin na pinsang ko pa ang gumawa nito sa kanya. Isang taon na po ang nakalipas pero malaya pa rin siya at may nakapagsabi sa amin na may tumutulong sa kanya para makapagtago. Hanggang ngayon po ay hindi pa rin kami nawawalan ng pag-asa na mabibigyan ng hostisya ang pagpanaw ng bunsukong kapatid. Hindi ko po ito ikinuwento para ibulgar ang aming pamilya kundi para magbigay ng awareness sa ating lahat na hindi lahat ay dapat natin pagkatiwalaan.